sa lupa niyang mahiwaga. Ang nais ko sana'y minsan pa makita siya't makasama. Pakipagbalikan ka na kay Fonzie? Kailangan. May tapat ka nga sa akin. Pinatunan mo ba yan, Sheila May? Of course not. Wala kaming relasyon, no? Hindi ka bisita dito, Isabel. Kung gusto mong manatili dito, maninilbihan ka. Paolo, ano pong ginagawa mo? Tigilan mo nga yan! Sinasakit yung sarili mo. Ginamit mo lang ako. Ginamit mo lang ako. Ayaw mong makasal kay Betty. Fine. Suko na ako, Fredo. Ibenta na natin ang lahat ng ating ari-arian. Lahat ng pinundar ng aking ama. Lahat ng pinaghirapan ko. Maglalaho na parang bulan. Kasama na rin Mang Aba. Akala ko pa naman nung una mabait siya. Hindi pala. Wala naman akong kasalanan, di ba? Tahan na, Iha. Tahan na. Isa-isa ko nang natupad ang aking paghihiganti. Halimaw siya! Halimaw! Katulad siya na anak niya! Isang sirena! Halimaw! Lahat na nagkasala sa akin. Ang mga taong dahilan ng paghihiwalay namin ni Tino. Nasingil ko na. Nakapaghiganti na ako. Nagdurusa na ngayon ang mga naapi sa akin. Pero bakit parang kulang pa rin? Bakit parang wala pa rin saysay ang buhay ko? Natutulog na kasi ako nung narinig ko yung ingay eh. Nakita ko kung paano kaya tratuhin ni Senyora Ava. Sobra talaga ang lupit ng babaeng yun. Akala mo kung sino. Kahit gaano ko papasakitan si Vivian at Felicia, hindi pa rin mababago ang lahat. Patay pa rin si Tino. At hindi ko pa rin kapiling ang anak ko. Jersey, kailan kitang kakasama ulit? Mukhang ngayon ko pa lang po kayo nakita dito ah. Kinuha niya ako bilang katulong. Kayo? Sino naman kayo? Ah, ako naman po si Buboy. At siya naman po si Isabel. Kaibigan po kami ni Sir Fredo. Alam mo po, dati, doon po kami natutulog doon sa magandang kwarto. Malaki po yun. Pero, mukhang tapos na po ang maligayang araw namin eh. Pinagbintangan po kasi ako ng nako. Pero hindi po ako masamang tao at hindi ko po magagawang magnakaw. Mukhang nagsasabi ka naman ng totoo ha. Hindi mo kayang magnakaw. Alam mo, pag ngumiti ka, parang kahawig mo ang anak ko. Nasaan na po yung anak mo? Wala na, patay na siya. Pati asawa ko, patay na rin. Mag-isa na lang ako dito sa mundo ngayon. Huwag na po kayo malungkot, Aling. Felicia, pero pwede ba wag mo na lang ako tawaging Ale? Eh, ano po yung itatawag ko sa inyo? Lola na lang. Lola Felicia. Yun ang itawag niyo sa akin. Ikaw din, Buboy, ha? Lola, itawag mo sa akin, ha? Opo, Lola Felicia.
magkanin na sa Chowking dahil... Pasensya na kayo, yan lang ang nagdala ko. Hindi ako nakapagdala ng marami dahil baka mahalata nila ako. Ayos na yan, Erebus. Hindi ka na dapat nag-abala. Sobra-sobra ng kabaitan mo, Erebus. Pati ikaw nalalagay na sa kapahamakan. Teka nga, hayaan nyo nga siyang gawin lahat yan. Pati ako dinamay-damay niya pa ako dito. Ano ba yung pagkain nyo? Wala bang isda? Ha? Hindi ka man kumakain ng isda. Para mo nang sinabi na kinakain namin ng kalahati ng katawan namin. Ano ba yun? Pero parang mukhang masarap naman yung buntot mo ah. Patikim naman oh, kahit konti lang. Pre-taste. Wag, maawa ka naman kay ina. Bulag na nga siya, kakainin mo pa. Joke lang. Ito naman, masyado kong sensitive. Buboy, kamusta na kaya sila Ina Melba? Si Mark siya si Paolo. Maayos kaya sila? Kahit maliit ang bahay nila, mabait naman sila. Di katulad ni Ma'am Aba. Sige na, Buboy. Magpahinga ka na doon. Ako nang bahala dyan. Okay ka lang? Partners tayo. Magkadamay tayo sa hirap at saya. Ha? Kahit mahilig akong magreklamo, sanay sa trabaho ito, no? Laki ng katawan mo ah. Hinahanap pa ba ako ni Akjanga? Oo. Hindi pa rin sila sumusuko. Talagang desidido sila na makapagpaakyat ng mga kawal sa lupa upang ulihin si Jezebel. Sa ngayon, nag-utos ang Reyna Janga na magbantay sa lahat ng mga tabing dagat. Nagbabaka sakali sila na baka maabutan nila si Jezebel doon. Okay na rin sa akin to. Kahit nakatulong tayo dito. Ang halaga, meron tayong matitirhan at makakainan. Kaysa naman matulog tayo sa kalsada, di ba? At sana, maging mabait na sa'yo si Ma'am Aba. At sana, hindi na siya maging malupit sa'yo. Hindi ko nga alam kung paano ko malilinis ang pangalan ko sa kanya. Hindi ko rin alam kung paano ko mapapatunayan na wala naman talaga akong kasalanan. Ako, Erebus, dapat siguro makausap mo si Jezebel. Sabihan mo siya na huwag masyadong maglalapit sa tabing dagat. Erebus,